channel. At kung first time mo sa YouTube channel ko, please don't forget to subscribe and click the bell button below para palagi kang updated sa lahat ng new videos ko. At kung meron ka mang matututunan sa video na ito, please you're free to comment below, to share your ideas at sa mga bagay na matututunan mo sa video na ito. Thank you so much for watching!